Aming Ama na makapangyarihan sa lahat, tapat na Diyos, salamat dahil sa loob ng isang taon, naging tapat kayo. Kung kami man ay hindi naging tapat, na natili kayong tapat, Panginoon. Salamat o Diyos sa mga pagkakataon na naranasan namin, na ipamalas mo sa amin ang iyong biyaya. Unang-una, Panginoon, sa kaligtasan na meron kaming tinatamasa hanggang sa ngayon, hanggang sa muli mong pagbabalik. Patuloy mo kaming lilingap at panatili, kaya nagpapasalamat kami o Diyos. Dahil sa loob ng isang taon, namalas namin ang iyong kapangyarihan, ang iyong biyaya at habag na nagligtas sa amin. Salamat o Diyos sa mga pagsubok na aming hinarap. Ito po ay hindi naging madali. Ngunit ganun pa man, nakita namin yung katapatan mo o Diyos na nalampasan namin ang mga pait, ang mga sakit, ang mga sugat na tinamo namin sa taong ito. Salamat o Diyos dahil kayo nagpanatili sa amin. Salamat din o Diyos sa pagpapanatili niyo sa amin patuloy na paglaban sa kasalanan. Meron kami, Panginoon, na mga struggles na itong taon na ito ay talagang nagtala sa amin sa mga kapahamakan, sa malalalim na landas na aming tinahak. Ngunit salamat o Diyos sapagkat kung paano niyo ligtas ang aming kaluluwa sa kapahamakan, patuloy mo din kaming nililingap sa araw-araw sa paglaban namin sa kasalanan upang kami patuloy na mapabanal at mabago ang aming mga buhay. Kaya po sa bagong taon na ito, ganun pa rin, Panginoon, ang aming inaasahan, ang aming pag-asa ay nasa iyo, sa aming paglaban sa kasalanan, nasa iyo lamang ang katagumpayan. Kaya, Panginoon, patuloy mo kaming lingapin, samahan, at ituro sa tamang landas, O Diyos. Ganun din, Panginoon, salamat dahil sa mga sakit karamdaman na dumapo sa amin sa taong nakalipas, Lord. Kayo'y nagpanatili sa amin, kayo'y nagpagaling. At ganun din, Panginoon, patuloy namin hinihiling ang inyong kagalingan para sa aming mga may sakit, Panginoon. Napaka-tindi ngayon, Lord, na mga ubo, mga sipon, mga trangkaso dahil sa panahon. Kami po ang patuloy na umihiling sa inyo, O Diyos, na gawaran niyo kami ng kagalingan at gamitin niyo po ang mga natural na paraan gaya ng kapahingahan, ng pag-inom ng mga masusustansyang vitamins at sa mga kinakain namin, O Diyos, maging sa mga gamot, sa mga espesyalista rin, Panginoon, na ginagamit ninyo, kayo patuloy ang magtulong sa amin na kami magsigaling sa aming mga karamdaman. Maging, Panginoon, si Tita Clarissa, we continue to lift her up to you sa kanya pong gamutan na naranasan ngayon. We continue to pray for strength. We pray, Lord, for wisdom. We also pray for comfort for her and her family as well, Lord. Sa mga panahon ng kanyang panghina, kayo po maging kalakasan niya at patuloy siya po siyang samahan, Panginoon. Ganun din, Panginoon, ilang buwan na lang po ay malapit na po manganak ang aming minamahal na Sister Roberta. We pray, Lord, that you continue to strengthen her, the baby, even si Brother Dennis, Lord, na samahan niyo po sila sa journey na ito ng pagbubuntis at maging safe po ang lahat. Maging normal ang delivery at kayo rin po mag-provide ng kanilang kakailanganin sa mga gastusin. Nalalaman po namin na hindi ito madali, pero salamat o Diyos dahil kayo ang Diyos na nag-provide sa mga pangangailangan namin o Diyos. At dalangin din po namin na ang mga kabataan sa iglesyang ito, ang mga maliit na bata, patuloy nyo nga sila rin bigyan ng magandang kalusugan. Sila po ay lumaki na may takot sa iyo at gamitin nyo po kami mga magulang upang sila ay maturuan ng wasto at mapalaki, Lord, na may takot sa iyo at may pagpipitagan sa iyong salita. Salamat din, O Diyos, dahil nandito ang oportunidad na sila ay makarinig ng iyong salita. Kaya dalangin po namin na patuloy pong buksan ang kanilang puso't isipan ang kanilang pagkaintindi sa iyong salita na hindi lang ito nila marinig, ngunit maintindihan nila ito at iligtas niyo rin po sila. Grant them repentance, O Diyos, sa kanila pong mga buhay. Ganon din, Panginoon, patuloy din namin tinataas sa iyo mga pangangailangan namin at ito ay hindi nalilingit sa inyo. Paano sinustain niyo po ang CRO sa loob ng ilang taon, Lord? Ngayon, Panginoon, natatahakin namin ang bagong taon bilang CCRBC. Dalangin namin na kayo patuloy na mag-supply ng aming mga financial na pangangailangan upang mapatuloy namin magampanan ang mandato ng iglesia at higit sa lahat. Maitaas namin ang pangalan mo sa aming finances. At ganoon din, Panginoon, maging paraan ito upang pagyaman namin ang aming mga
pamilya, masupply namin ang pangangailangan nila at maging produktibo kami ng mga mamamayan. Kaya nagpapasalamat kami o Diyos dahil kayo ang pinagmumula ng mga pagpapalang ito. Ganon din Panginoon ay bigyan nyo kami ng puso na generous, hindi lamang sa pangsarili namin, hindi para sa aming iglesia, sa aming mga minamahal, mga mahal sa buhay Panginoon at sa mga nais pa namin matulungan o Diyos. Salamat Panginoon sa patuloy pong paggabay sa amin, sa patuloy pong pagtugon ng aming mga panalangin na hindi kayo napapagod, hindi kayo nagmamaliw sa iyong pag-ibig at katapatan sa amin. Luwalhatiin ka o Diyos at maging sa aming pag-aaral ng salita ang iba yung katalinuhan sa aming isipan ang patuloy pong igawad sa pamagitan ng iyong pong banal na Espiritu. Kami po ay kasihan niyo o Diyos na maintindihan namin ang iyong salita at patuloy nga itong mamuhay sa amin Panginoon at bago ng aming mga buhay. At salamat o Diyos na ako po ay gamitin niyo muli sa paghahayag ng iyong salita at patuloy nga itago sa likuran ng inyong krus. Muli Panginoon, sa iyo lamang pasasalamat at pagdakila sa pinakamataas sa pangalan ng aming Panginoong Jesus, lahat ay magsabi ng Amen at Amen. Naka-series break pa rin po tayo at ang title po ng message natin or ng preaching natin this afternoon is Telling the World of God's Goodness. Ulitin ko po, Telling the World of God's Goodness, ang paghahayag sa mundong ito ng kabutihan ng ating Panginoong Diyos. Ang text po natin ay makita natin sa Book of Psalms, chapter 73, verses 25 to 28. Nangyayahan ko po lahat ito mayon at ating po babasahin ito ng sabay-sabay. Ulitin ko po, sa Psalms, chapter 73, verses 25 to 28. Aklat ng Salmo o ang mga awit. Basahin ko po sa verse 25 to the following verses. Ito ang salita ng Diyos. Whom have I in heaven but you? And there is nothing on earth that I desire besides you. My flesh and my heart may fail, but God is the strength of my heart and my portion forever. For behold, those who are far from you shall perish. You put an end to everyone who is unfaithful to you. But for me, it is good to be near God. I have made the Lord God, my refuge, that I may tell of all your works. Pagpalain ang pagkabasa ng salita ng Diyos, kayo po'y makakaupo. Ito po ay naisulat sa aklat ng Salmo, at ang Salmo po ay hindi lamang si Haring David ang nagsulat, pero po si King David na 150 Psalms, at si Solomon ay may 72, and si Moses ay nagsulat din po at isa sa mga marami rin na isulat na salmo ay si Asaph. Si Asaph po ang nagsulat nung mismong verse at mismong chapter na binasa natin. Si Asaph po ay nasa larangan po ng worship team. Kumbaga, siya yung nag-lead ng worship back in the day in the temple. At siya po ay isang religious leader din for that matter. At ito po ay sinulat po particularly para sa mga nag-Israelita na nagbabasa ng mga salmo na ginagamit nila sa kanilang panambahan o pagpapatatag ng kanilang pananampalataya. At ito po ay hanggang ngayon ay napapakinabangan natin bilang source ng katalinuhan, ng karunungan, ng encouragement, ng correction, at ng napaka-rich na theological truth. Kaya nga po, kahit hindi itong text natin sa preaching, ang Book of Psalms ay binabasa natin every Lord's Day. So, sa panahon po ngayon, ito ay pag-aaralan natin, titingnan natin kung ano ang sinasabi ni Asaph bilang isang song leader, if you may, or worship leader at the time, kung anong kanyang nararamdaman at tumatakbo sa kanyang isipan. Pero bago po yun, nais ko munang bigyan kayo ng isang maikling storya na maikokonekta natin kung paano tinitigdan ni Asaph ang katotohanan ng pagka-Diyos ng Diyos at kung paano niya kinikilala ito at kung anong view niya
sa sangkatauhan o sa sanlibutan, at kung ano naman ang mai-connect natin sa ating kapanahunan ngayon, kung paano natin titigdan itong bagong taon na ito and beyond. On the eve of D-Day, pag sinabi nating D-Day, ito yung panahon ng pag-atake ng Allied Forces ng World War II para palayain ang Fortress Europa. Pag sabing Fortress Europa, ito yung France at ibang mga karatig bansa na sinakop ng grupo ni Hitler. At ito po ay binabantayan ng tinatawag na tawag dito, Atlantic Wall. Pag sinabi ka Atlantic Wall, hindi po ito literal na pader. Ngunit ito ay isang series of fortification na inarrange sa coast ng France. Imagine niyo yung coastal area ng anto ng boardwalk. Ano bang meron ngayon sa ano? Yung sa Dolomite Beach. So yung buong Manila Bay, isipin niyo yon, doon dadaong yung mga barko ng Allied Forces ng UK, ng US at ng ibang pang mga bansa para palayain ang Europa sa kamay ni Hitler. So para mapigilan yun, ginawa nito ng mga fortification, ng mga panglaban para yung mga gustong tumawid o gustong mag-land sa mga ports and beach na nandoon sa France ay hindi maging successful. At ang technique ng Allied commanders nung panahon na yon ay magpadala ng mga paratroopers. Pag sinabi nating paratroopers, ito yung binabagsak galing sa ano, aeroplano na naka-parachute, and they will land behind enemy lines. Tatawid sila doon. And there's this famous series na Band of Brothers patungkol sa 101st Airborne. Kung ano yung ginawa nila nung gabing yon. Ang casualty nila ay 90%. Imagine kung 100 kayo, 10 pulay na buhay. Ganong katindi yung mission nila. Pero may na-overlook na grupo nung panahon na iyon na napaka-vital ng kanilang trabaho. At ito yung French Freedom Fighter. So yung mga French Resistance Fighter. Ito mga French na ito, ay yung iba sa kanila ay mga civilian, yung iba politiko, yung iba mga sudyante, yung iba naman dating sundalo na nagtago, at sila ay may connection sa England kasi Inglaterra, English Channel yung dagat, tapos ito yung France. So ang palitan nila ng impormasyon ay through radio. At literal, pag nagbukas ka ng radyo, doon nila pinadadala yung mensahe. So on the eve of June 6 yung D-Day, yung paglanding ng mga Allied Forces. Nung gabi, nagpapatugtog yung BBC, yung British Broadcasting Company, na may malawak na signal sa buong Europe, nakarating yung mensahe nila. Nagpapatugtog ng iba't ibang mga music na merong coded messages. At bigla na lang magsasalita yung disc jockey ng kung ano-ano mga mensahe, gaya ng "The doctor buried all his patients." Anong sabihin nun? Biglang may sinabi na "the doctor buried all his patients." So yung mga Germans na nakarinig nun, baliwala sa kanila yun. Pero some of them know that those messages are loaded. Coded messages pala yun. Hanggang sa merong message na nakarating na "John has a long mustache." Ang ibig sabihin pala nun, sa coded message, kapag narinig nila yon, "John has a long mustache," that means that the invasion, yung pagsugod na ng mga Amerikano at ng mga British, mangyayari within 24 hours. So yung nakakaintindi nun, ang reaction niya, nagsisigaw siya, "John has a long mustache." And that was the mayor of Normandy. Sisigaw siya, "John has a long mustache." Yung misis na hindi naintindihan, sisigaw ng "John has a long mustache." Hindi maintindihan ng misis niya kung ano yung sinasabi nito. So, iba yung reaction ng mayor na nakaintindi. Ang ginawa niya, because of that coded message, meron na palang prepared action na gagawin siya. Na kapag narinig niya yung code message na "John has a long mustache,"
Ibig sabihin nun, pasabugi mo na yung mga poste ng telepono at ng kuryente. So, ang ginawa niya, pinasabog niya yung mga poste para maputol yung communication ng German High Command. Sumunod na message, Besant Monchil Don Langueul Monotone, French. Kung ikaw ay hindi French, hindi mo maintindihan. Hindi ako French, hindi ko lang sabihin nun. Buti lang may Google. Huwag sabihin nun, wound my heart with a monotonous languor. Wound my heart with a monotonous languor. So paulit-ulit yung binabroadcast over the radio. And the civilians, the German officers, they don't know what it means. So anong reaction nila? Wala tao. Pero yun pala yung pinaka-critical na mensahe. It means, nung message, nung coded message na yon, the invasion was about to begin in a few hours. Kung kahapon, ang message ay iba, pasabugay bang aposte, ito iba, ilang oras na lang, susugod na kami. So, over all over France, it signaled the French resistance na mag-sprung into action. May nagsabugan ng mga bridges, may nagsabugan ng mga power plant, may kung ano-anong sabotage na nangyari within the span of few hours. And those action proved very vital in the success of the day, of the invasion. So, anong connection ito sa pinag-uusapan natin? Beholding God's faithfulness results to faithful doxology and holiness. Ulitin ko po. Beholding God's faithfulness results to faithful doxology and holiness. The response of the Allied resistance fighters differed from the civilians and the German occupiers. Magkaiba yung response nila. May mensahe at may ibig sabihin yung mensahe. And the Germans didn't know what to make out of those message. Ano nangyari sa kanila? They were paralyzed. Hindi nila alam kung anong gagawin nila. But those who do know the message sprung into action. Made the correct decisions. Ginawa nila yung tama. So sa pinag-uusapan natin yun, we must know kung ano ba ang ginagawa ng Diyos. Kung ano bang mensahe ng Diyos so that we can behold. Makita natin, when we say behold, we can take hold of. We can see. We can feel, we can touch, we can taste. We can enjoy God's faithfulness. At anong resulta nito? Because we know of God's faithfulness, we know who God is, it directs our doxology. Dinidirekta nito ang ating panambahan. Pag sinabi nating doxology, ito yung pagsamba. Ito yung pagdakila natin sa Diyos. At kung tama yung ating nakikita, tama na ang ating narinig, naiintindihan natin, nag-iiba yung response natin. Tama po ba? Pag nakita natin that God is faithful, that God has been sovereign from time immemorial until now and to eternity, nag-iiba yung response natin. Nag-usapan namin ng asawa ko the other day na sa family worship yun, no? Yung sovereignty ni God. Hindi niya palubusan naintindihan yung sovereignty ni God nung bago pa lang. Pero eventually, naintindihan niya. Pero may mga questions pa rin. And our imperfect understanding of God's sovereignty, ang laki ng epekto. Tama po ba? It dispels fear. It liberates us from unnecessary worries, unnecessary pain. At hindi lang yun. Hindi lang yung panambahan natin. Pero binanggit ko rin po dito kanina, beholding God's faithfulness results to faithful doxology, faithful worship, and holiness. Kasama ng pagsamba ay yung kabanalan, pamumuhay ng kabanalan. And the moment we fail here, the reason why we sin is because we forget kung ano ang katapatan ng Diyos. Iba ang nakita natin. May nagpaputok kagabi. Nasa biyahe kami. Bad trip na ako. Nagpaputok dun sa
sa bintana talaga nung sinasakyan namin ni Amor. Sabi ko, sana maputukan. Sabi sa akin ni Amor, wag ka mag-ganun. Don't wish sabi mo, ill will sa mga ganun. Ako, dina-justify ko pa. Hindi, kasi dun sila matututo pag naputukan niya kita mo. Matututo yan. Malalaman niya na hindi pala dapat magpaputok. Grabe yung response ko. In just a split second. Isipin mo na nagpaputok sa bintana nung sasakyan na assumis ko na napasigaw si Amor. Ganong kalakas. So, because of that, before we slept, may sinabi po sa akin yung misis ko, sabi niya, don't let them, what do you mean? Nabi siya, ambisyon na hindi ko makalimutan, pero nakalimutan ko na. This, in the lines of, wag mong hayaan na i-lead ka nila sa sin. Yan. Tama, di ba? Wag mong hayaan na i-lead ka nila sa sin. Kasi yung, ito naman, yung motor, ingay. Maubusan ka talaga. Pagka ganito yung pakiramdam mo, may sakit ka, sumula magpahinga, tapos ang ingay ng paligid. Sa lang yung bukod tanging maingay yung nagmumotor, pabalik-balik siya. Parang, nainis ako. Yun yung sinabi sa akin ng misis ko. Don't let them lead you to sin. Sabang iniisip ko yun, pinag-iisipan ko yung sinabi ng misis ko, sabi ko, yeah, totoo eh. The world will lead us to sin. Ililid tayo niyan sa kasalanan, sa sanlibutan, kung doon tayo titingin, yun ang marinig natin, yun ang makita natin. So we, as early as now, January 1, ito yung mensahe sa atin ng Panginoon, behold God's faithfulness. Look! Tignan mo! Malasin mo! Hindi malasin na malas, bad luck, no? Mamalas mo, maramdaman, maranasan mo. Ranasin mo. Anong kinalaman ito sa mensahe natin? If you go back to the whole chapter, in chapter 73, basahin ko lang yung verse 1. Sabi dito, ang intro ni ni Asaph, sabi niya, truly God is good to Israel. Tapos na usapan. Correct doxology. Tama. Truly, God is good to Israel. To those who are pure in heart. Yung unang mensahe pala niya, the first time, is so correct. Pero may pinaghuhugutan si Asaph pala. Ang tindi nung kanyang pinagdaanan bago niya nasabi niya that truly God is good to Israel. To those who are pure in heart. Para mabanggit niya yon, kapatid, may pinagdaanan siyang matindi. At ito yon. But as for me, my feet had almost stumbled. My steps had nearly slipped. Ngunit ako, muntik na akong matapilok. Muntik na akong dumulas. For I was envious of the arrogant when I saw the prosperity of the wicked. Nainggit ako sa mayapon, nakita ko yung kanilang kayamanan. Saan siya nakatingin? What is he beholding at that very moment that almost made him slip, made him fall? He was not looking at Christ. Hindi pa naman binanggit dito si Kristo. Pero pa nga ang order sa atin is look unto Jesus, the author and the finisher of your faith. Why? Because in our maling pagpananaw natin, it could lead us to fall. Back in 1940s, sa panahon ng World War II, mamali lang ang dinig nila sa coded message, iba ang gagawin nila. There will be chaos, confusion. They must know the messenger, the message, and the order. Dapat alam nila yung kung saan nang gagaling yung mensahe. Alam nila kung ano yung mensahe at alam nila kung anong response nila sa mensahe. At ganito naranasan ni Asaph.
It's just verse 1. Nakita na natin kung ano ang katapatan ng Diyos at ang kapalaluan ng tao. So ano ba yung sinasabi dito ni Asaph? Sino ba itong mga wicked, arrogant na mayaman na to? The wicked, I will just browse through chapter 73, if you will, pakisundan lang ako. The wicked are those who are prosperous. Thank you, Art. So kapag mayaman, masama ka? Hindi po. Dinidefine lang dito ni Asaph na yung mga masama yun ay mayaman. Okay? So kapag sinabing mayaman, in the negative sense, ito yung mga oppressors. Nag-o-oppress sa mga tao, yung mga ng ano yun, ng aalipusta. Okay? For they have no pangs until death, their bodies are fat and sleek. Teka, fat and sleek? Paano yun? Mataba na sleek. Ewan ko. Ay bilang sabihin dito, they have no pangs until death. Mamamatay sila nang walang kahirap-hirap. Wala silang naranasang hirap. Pangs is parang pangs of childbirth. Yung paglilabor. Hindi pa ako naglilabor. Pero nung ako inatake sa puso, grabe yung sakit ng tiyang ko. Guro, that was mula sa kalingkingan ng mararamdaman ng naglilabor. But I know, it's hard. At sinasabi ni Asaph, itong mayayaman na masasamang tao ito, hindi sila mahirapan hanggang mamatay na sila. Sila'y tataba. Sabihin, they have everything in their life. They're not in trouble as others. As others are, they're not stricken like the rest of mankind. Wala silang problema, gaya natin mga dukha, natin mga simpleng tao. Hindi sila na-afflict. Therefore, dahil sa karanasan nilang ganon, they're self-made, matatag sila, pride is their necklace. Ano daw? Ang kulintas nila. Ang kalang kulintas? Kayabangan. Sa madaling salita, kapag ka nakakwintas ka, pag nakita yung kwintas mo, ano yung nakikita sa'yo? Oh, ang ganda ng kwintas. Pinang parang ano no, nabibigyan ng, na-emphasize. Accent nga yan, di ba? Ang hikaw, ang singsing, yung alahas, it's supposed to be accent. At kung, papaano kung kayabangan ng accent sa buhay mo? So itong mga wicked people na to, ang pride nila, ang accent sa buhay nila, ito yung ano yun, yung prominence sa kanila. They're not humble. Mayabang sila. Violence cover them as a garment. They're violent. Yun ang damit nila. Their eyes swell out through fatness. Tawa ko dito eh. Kinapa ko yung mukha ko eh. Namumugto na ba mata ko sa katabaan? Kasi ganun daw sa kanila. Their eyes, sabi, swell out through fatness. Ibig ba sabihin nun, literal na namumugto yung mata nila, pinapakita lang na yung kanilang affluence, obvious. At ano nangyari sa'yo kapag sobrang taba mo, naniningkit ka na. It impels your vision. Sumunod, their hearts overflow with follies. Puro kapalaluan ang nilalaman ng kanilang mga puso. They scoff and speak with malice. Loftily, they threaten oppression. They scoff. Ano yung scoff? Scoffing yun. Nagmamalaki ka. Ang baba ng tingin mo sa iba. At sabi dito, they loftily threaten oppression. They threaten people. They set their mouths against the heavens and their tongue struts through the earth. Pag sinabing they set their mouths against the heaven, they challenge God. And their tongue struts through the earth. It is as if they own the heavens and the earth. They are Lord over everything. Therefore, these people turn back to them and find no fault in them. This is their response. And they say, how can God know? Is there knowledge in the Most High? Behold, these are the wicked. Always at ease, they increase in riches. Ito daw yung mga wicked.
Laging chill lang at yumayaman ng yumayaman. Always ba lahat ng wicked ganito? O when we amass fortune or yumayaman tayo, tayo ay tawag dito, nagkakabal ng salapi. Ibig ba sabihin nagiging wicked tayo? That's beyond the point. The point here is, yung definition ng wicked dito is someone who is not humble, someone who rebel against God, someone who is not loving to anyone. Their God is their stomach. Yung satisfaction lagi ang kanilang hinahanap. At ito yung nakita ni Asaph. Sabi niya, I feel bitter. I almost fell. Dahil ito yung nakita ko. O kung dinefine natin yung wicked, ano naman yung righteous? As defined, but as for me, my feet had almost stumbled, my steps had nearly slipped. Ganun yung definition ni Asaph sa sarili niya. At sa chapter na ito, pinapakita na righteous man, eh si Asaph. So makita natin, a righteous man is honest. Honest siya. Alam niya kung anong kahinaan niya. Pinakikita niya at dito, kinoconfess niya sa psalm na ito na ako ay mahina. I almost stumbled. Ang aking pangyapak ay muntik ng madulas. Part of that, part of the definition of a righteous person is can be seen in verse 13. All in vain have I kept my heart clean and washed my hands in innocence. For all the day long I have been stricken and rebuked every morning. If I had said, I will speak thus, I would have betrayed the generation of your children. A righteous person knows how morally bankrupt he is. Alam niya kung gaano siya karumi. Alam niya na futile yung kanyang sariling paraan ng pagkukorek sa sarili niya, ng paglilinis niya sa kanyang sarili. Ano pang definition ng righteous? Hindi lamang siya honest, hindi lamang siya humble, hindi lang siya aware sa kanyang kasamaan, sa kanyang depravity. Verse 16, but when I thought how to understand this, it seemed to me a wearisome task. When I begin to understand this, what? Verse 17, until I went into the sanctuary of God, then I discern their end. A righteous man is the one who can sometimes be confused of what he sees, can be weak in his walk. By all means, he can fail and literally fall. But he never stopped seeking God. He went to God until I went to the sanctuary of God. Then I discerned their end. He sought after God to know, to understand. I want to behold you, Lord. I want to behold your faithfulness. I'm done beholding these wicked people. Kilala ko na litaw ng bituka nila. And in fact, I have a wrong understanding of how I should view them. I want to discern, I want to know, I want to behold you so that I can have a correct perspective kung ano bang nangyayari sa mga taong ito at kung anong epekto nito sa akin. So, a righteous man, sinabi niya, it will be futile kung linisin niya sarili niya, it means he's a sinful man also. Simul justus et peccator. Justified and sinner all at once. Pinabanal ang kasalanan. At bilang isang mananampalataya, ito yung ating ninanais ma-reveal sa atin. Ano ba yung problema ng aking pananaw, ng aking paningin? At sinagot ito lahat ni Asaph sa psalm na ito. He confessed, but as for me, my feet had almost stumbled and my steps had nearly slipped. Pinakita niya yung kanyang kahinaan. And that was his sin. Sabi, do not
swerve to the right or to the left. Huwag kang palipat-lipat. Huwag kang salawahan. Na wala yung kanyang katapatan. The reason why he nearly slipped because he was not walking the narrow. Dumating sa punto na siya ay madulas-dulas. Bakit? Kinonfess niya rin, "For I was envious of the arrogant." Nainggit ako eh. Aminado siya. Sunod, "I was brutish and ignorant." Pag sinabing brutish, yung word na brutish, parang naan natin sa brutal. Pero ang simple definition nun ay harsh. "I was harsh." Towards who? The arrogant? No. Towards God. He was harsh towards God and ignorant towards God. Hindi lang doon natapos. "I was like a beast toward you." I was like a beast toward you. Itong mga binanggit dito, ito yung mga kasalanan na inamin niya. Meron pang isang parte na gusto kong ma-emphasize na naranasan din isang righteous person. "When my soul was embittered, when I was pricked in heart," doon niya nasabi, "I was check. Mike. Hey, check. Yan. "That I was brutish and ignorant, and I was like a beast toward you." Check. Hello, but "I was like a beast toward you." What does it mean to be a beast? In his embittered state, in his pricked heart, pag nakaranas tayo ng ganon, na tayo naging embittered na sa mga naranasan natin, nakita natin, nasaksihan natin, para tayo mga hayop. At ano yung ginagawa ng hayop? Hindi lang sila brutish, ignorant, but they are undiscerning. They don't know where to go. Dumb animals. That's the sin na kinoconfess ni Asaph. But being righteous, only a righteous man can be called righteous because of his confession of sin. May judgment. Para sa mga wicked, pinakita dito ni Asaph in his discernment because of him seeking God, knowing Him, beholding Him, nakita niya yung judgment ng Diyos para sa mga wicked. Sabi dito, "Truly you set them in slippery places." Talagang dinala mo sila sa madudulas na lansangan, na daanan. Siya, he almost slipped. Hindi dahil dinala siya doon ng Panginoon para madulas, pero dahil sa sarili niyang kagagawan. He envied, he sinned. Pero itong mga wicked, talagang nilalagay sila doon ng Diyos. "You make them fall to ruin. How they are destroyed in a moment. Swept away utterly by terrors." Alam niyo yung terror? Alam niyo yung terror? Hindi lang ito basta fear. But terror is hindi lang ito basta yung anxious anxiety, may panic attack. No, terror can kill. Yung terrorized yung being mo na you're paralyzed, wala kang magawa dahil takot ka lang. Alam mo may mangyayaring masama. Takot ka. Walang kapayapaan. "For behold, those who are far from you shall perish. You put an end to everyone who is unfaithful to you." This was the response of God towards the wicked. And Asaph saw it. He understood correctly. Unang understanding niya, "Lord, bakit ganon? Yung mga makasalanan, binibless nyo. Pinagpapala nyo, hindi sila nahihirapan." At ang daming stories, Old Testament, even in the book of Job na nakita natin, bakit si Job naghirap? Bakit niya ito naranasan, yung kasamaan na mamatay ang kanyang mga
alagang hayop, maging yung mga anak niya, natira yung misis niyang kung hindi niya man makasuporta sa kanya. Magtataka ka, mag-iisip ka. Bakit ganun, Panginoon? But as you seek to behold, not to seek God to para sumbatan siya. Eh kung makikita na lang kayo ng Panginoon, susumbatan mo pa ba? If you seek God in His sanctuary, and literally, Asaph was a man of the sanctuary. He was a song leader, a worship leader. He literally goes there regularly. And in his seeking in the sanctuary of God, nakita niya ito na may judgment ang Panginoon laban sa mga taong ayaw lumapit sa kanya. For behold, those who are far from you shall perish. You put an end to everyone who is unfaithful to you. Itong judgment ng Panginoon sa mga wicked. Nagkaroon ng tamang pananaw si Asaph patungkol sa ano ba talagang mangyayari sa mga taong ito. Bakit ako naiinggit sa kanila? Ano bang problema ko? Sinasabi ko ba na di bali nang maging makasalanan ako basta magkamal ako ng mga kayamanan? Di bali nang talikuran ko ang Diyos, lumayo ako sa Diyos, basta masatisfy ko yung mga needs ko, mga wants ko? Ito ba yung kapalit na hinihingi ng success? He was reminded that their heyday is not forever. May paghuhukom. At kung may paghuhukom, there's also a reward to those who are faithful. So ano yung judgment? Masama? Pangit ang mangyayari doon sa mga wicked na inaakala niyang maganda? Bilib na bilib si Asaph at first glance, mga wicked, grabe itong mga to, no? Easy-easy lang buhay, pero masasama sila. Samantalang ako naglilingkod sa Panginoon, ito yung nararanasan ko. But take a minute, take a second look. At this time, tigdan mo ito sa lente ng salita ng Diyos. And this is the reward. You hold my right hand. When I read this, in comparison dun sa nararanasan ng mga malayo sa Panginoong Diyos, paano ka mabubuwal? Paano ka babagsak kung yung Diyos ng mga Diyos at hari ng mga hari ay hawak-hawak ang iyong kamay? Bago niya nasabi yun, sinabi niya, "Nevertheless, I am continually with you." Kahit nagkita na niya yung maling perspektibo, hindi siya lumayo sa Panginoon. He sought after God and then realizing the truth that there's a judgment against the wicked. But God continually upholds the righteous. You hold my right hand. Sunod, you guide me with your counsel and afterward you will receive me to glory. Meron siyang eternal perspective nung panahon na ito. Hindi pa nagpipreach si Paul patungo sa gloria. Pero nakita na niya na may magandang patutunguhan ito. You lead me, you receive me to glory afterwards. Na itong landas na tinataha ko, hindi man kasing suabe nung mga nakita ko na masasama, na nag-e-enjoy sila sa kayamanan, sa kanilang kapalaluan, sa kanilang kasalanan. But Lord, you hold my hand and you will receive me to glory. At dito niya nabanggit yung napakagandang doxology. Napakagandang mensahe na whenever I encounter this message, nakaka-comfort siya sa isang mananampalataya na may pinagdadaanan. And for these past 2 weeks, kung hindi niyo kung aware kayo, no, may sakit kami ni Amor. We didn't really, masabi ko na na-enjoy yung holidays kasi mostly nandito lang kami nakahilata lang kami sa mga
higaan namin dahil ubo kami ng ubo at ang layo ng anak namin, hindi namin siya makasama ng matagal dahil baka mahawaan namin. And dumarating, nagki-creep in. Itong mga taong ito, yung hindi mananampalataya, nakakapag-enjoy. Samantalang tayo, pwedeng tumakbo sa isipan mo yun. Makakaranas ka ng, and then, mariremind tayo, why? Why? Why envy them? Bakit tayo maingit sa mundong ito? Ano ba meron sa mundo? Eh sabi ni Asap, whom have I in heaven but you? Ano ba meron sa langit? Hindi ikaw. Ikaw lamang pag-aari ko. Ikaw ang kayamanan ko. There is nothing on earth I desire besides you. Wala akong ibang ninanais. Tawag sa term na yun. Desire sa Tagalog. Ninanasa. Pagdarinig natin yung pagdanasa, parang masama. No? No, hindi naman ibig sabihin lagi pagdanasa ay masama. Ito yung ninanais natin. Pinagdanasaan natin ng Panginoong Diyos. In verse 26, my flesh and my heart may fail, but God is the strength of my heart. Doon muna tayo. My flesh and my heart may fail. Talks about our frailty as human beings. Yung ating katawang lupa, maaring bumagsak. At sa pagbagsak nito, nagkakasala tayo. Nagkakaroon tayo ng mga embittered thoughts, ng mga sinful enviousness. Meron bang unsinful enviousness? Holy envy? Meron ba ganun? Nagkakasala tayo. Mabagsak tayo. Ang puso natin, it fails us. Ano bang definition ng heart? The heart is deceitful above all. Sino magtitiwala dyan? Pero anong response niya? But God is the strength of my heart. Ito muna tayo sa strength. Sa ibang translation, ang ginamit doon is rock. Rock. Sabi ni Shia LaBeouf, yung artista ng part 1 na ano na Transformers. May pinapanood akong interview niya. Sabi niya, there's something grandiose about the mountain. Something very manly about the mountain. It's very manly. Sabi niya. So, ang iniisip ko, inanalyze ko sinabi niya, ano? Inexplain niya, because the mountain is just there. Wala siyang kailangang patunayan. And ginagamit yung word na rock, hindi lang ito yung batong maliit, ha? Pag sinabi sa Psalm, the cleft of the rock, or God is my rock and my salvation, it's just a small rock. It's a mountain. Ito yung bato na masasaligan natin, magbibigay sa atin ng protection. Rock of ages, cleft for me. Ito yung nagliligtas sa atin and this is the strength of our heart. Pero hindi lang doon natapos. In view of temporal life, nandun yung bumabagsak ang puso, namamatay tayo, nagkakasakit tayo, nagkakasala tayo. Pero hindi. He has a view of eternity when he said, and my portion forever. Pag sinaming portion, ito yung choice cuts, kumbaga sa pagkain. Ito yung pinaka pinaka piling-pili na karne, kumbaga. Pagdating sa portion, sa mana, ito yung pinaka magandang mana na pwede mong tanggapin. And our portion is the Lord. Kung papaano ang mga Levites na nagli-lead ng worship, hindi sila tumanggap ng kalupaan. Sa 12 tribes of Israel, sila lamang yung hindi nakatanggap ng lupa. Bakit? Pangako sa kanila ng Diyos, hindi ko kayo gugutumin. Maglingkod kayo sa aking templo at lahat ng bawat tribo ay magbibigay sa inyo ng tithes. Therefore, nagkaroon ng tithes. Nagkaroon ng tithing sa temple. At yung supply ng sang bayanan ay para sa kanila. Sila lang yung tribo na hindi na kailangang magtanim at umani. Tatanggap sila ng para sa kanila. Pangako ng Diyos yun. Bakit? Ang sabi ng Panginoon,
I am your inheritance. I am your portion forever. At na-remind to kay Asaph, you are my portion forever. You are my portion forever. So anong response natin bilang mananampalataya? As I conclude this message, I want us to read verse 28. Bago natin basahin 28, pinakita muna yung judgment sa mga wicked. For behold, those who are far from you shall perish. You put an end to everyone who is unfaithful to you. But for me, ngunit sa akin, sabi niya, it is good to be near God. Nag-full circle. Sabi sa verse 1, truly God is good to Israel, to those who are pure in heart. Sa last verse, but as for me, it is good to be near God. I have made the Lord God my refuge, that I may tell of your works. In the bitterness and enviousness, his sinfulness of Asaph, tinatanggal siya sa trabaho niya. Ano ba trabaho ni Asaph? Worship leader siya eh. Wala siya ibang gagawin. Hindi siya magpapayaman, hindi siya magpapataba, hindi lahat na nakita na sa wicked people, these are things na nakaka-envy kung nandun ka lang sa templo. At ang gagawin mo lang is to worship God, to be near Him in the sanctuary and declare the goodness of God through songs and psalms and to rally the people. Come, let us worship the Lord. Let's adore Him. Yun ang trabaho ni Asaph. Pero dahil sa kanyang kasalanan, almost nakalimutan na niya. Ito pala ang trabaho ko. To honor God, to worship Him. Pero nung nahimasmasan siya, the response was, but as for me, it's good to be near God. It's good to dwell in the sanctuary. Wala akong sariling house and lot. Wala akong bahay. Doon ako titira sa tahanan ng Diyos. And I have made the Lord God my refuge. Siyang aking kanlungan. Para saan? I may tell of all your works. Babalik tayo dun sa ating statement kanina. Beholding God's faithfulness results to faithful doxology and holiness. Nung hindi niya na nakikita yung kamunduhan, yung kasalanan, yung kanyang pagkaingit sa palalo, nakita niya ang kabanalan ng Diyos, na ang Diyos ay nagpaparusa sa masama. Ang Diyos ay nag-iingat sa mabubuti. Iningatan niya ang Israel at ang may mga purong puso. So anong response natin mga kapatid? We must discern how God views the wicked and how He views His beloved. Paano natin makita to? We must continue to be aware of God's faithfulness. Bakit nasabi ni Asaph na truly God is good towards Israel? Binalikan niya. Binalikan niya yung pinanggalingan ng Israel hanggang nakarating siya that he can worship and adore God in the sanctuary. Ano mang pinanggalingan natin? Binalikan niya. So believers, do not envy the wicked. Let's not envy the world though it's very tempting, nakakaingit. But we are built different. Hindi namatay si Kristo sa krus ng Kalbaryo, binigyan ka ng buhay na walang hanggan para lang panaghaliin mo pag nasaan mo yung kasalanan at yung kamunduhan. Hindi namatay si Kristo, iligtas tayo sa krus ng Kalbaryo para lang paglawayan natin yung mga bagay na kanyang kinamatayan. Gasgas na. Look unto Jesus, the author and the finisher of our faith. But this afternoon, let me say that again. Look unto Jesus and the works of God in your life personally. You have another year ahead of you. Pero balikan mo yung ginawa ng Panginoon sa buong 2022. Anong ginawa niya?
Huwag na yung ginawa mo. Yung ginawa na lang niya. Balikan mo yun. How do we put that in a proper perspective? As we look back in God's faithfulness, study His Word. Spend time in fellowship with your fellow believers. Ito yun. Mag-aral tayo ng salita ng Diyos at huwag nating sayangin yung pagkakataon. Sabi kanina ni Brother Mimon sa panalangin niya, maibalik yung physical gathering ng men and women's fellowship. Ako'y nalulungkot na medyo nagano, parang medyo muna tayo, naglilo. Nawala yung kasigasiga natin sa pagtitipon. Nais ko panalangin ko muli na ma-feel itong lugar ulit ng ating mga hagakga, hagigikan, tawanan, iyakan. Parang charismatic yun. yung ating mga pag-share ng ating mga buhay, spending time with each other na ginugusto talaga natin. Bagong taon. Hindi na tayo outreach, mga kapatid. We are a church and the church is a church because of the fellowship of the believers. So looking unto Jesus and the works of God in our lives is tantamount to looking to each other and how God has worked in our lives and then looking it in the lens of the scriptures with your fellow believers. And lastly, behold His glory. Behold His glory. How do we behold the glory of the Lord? Paano natin sasabihin na glory to God in the highest? In humility. Magpakumbaba tayo sa Panginoon. For us to behold God means to go down on our knees. Magpakumbaba tayo. Baka ang yayabang na natin. Part of our pride is worrying about our lives. Bagong taon na naman. Imbis na makita natin yung mga bagong problema na haharapin natin, yung mga challenges o yung mga bagay na, alam nyo na, the usual, sa nakukuha ng ganito, ano mangyari sa akin, ano, let's fall down on our knees and repent of our faithlessness. Balikan natin ang pangako ng Panginoon. God is the strength of our heart and our portion forever. For the unbelievers, nakita mo na, pwede kang magkamalang salapi, pwede kang yumaman, pwede kang maging masaya for a while, but there's a day of reckoning that the Lord will judge you according to your works. And your works will never be enough to make you righteous in His sight. Hindi magiging sapat yan. You have to repent of your sin. Talikuran mo ang kasalanan, yung kasalanang paborito mo, yung kasalanan na nagpapasaya sa iyo, na akala mong masarap na masarap. Talikuran mo yan at manampalataya ka sa nagawa ni Kristo sa krus ng Kalbaryo. Siya'y namatay sa krus ng Kalbaryo para sa makasalanan, hindi para sa mabuti. Kaya kung sasabihin mo na mabait naman ako, maayos akong tao, hindi, magsisi ka. Hindi sapat ang iyong kabaitan, ang iyong kagalingan, ang iyong pagkareligyoso para maligtas ka. Mabubulid ka sa dagat-dagat ang impyerno sapagkat hindi sapat lahat ng gagawin mo o mga ginawa mo na. Paano ka makaligtas? Pagsisi ka sa iyong kasalanan, pagtiwalaan mo sa si Kristo lamang ang karapat-dapat ng panampalatayanan na nagbayad ng ating kasalanan sa krus ng Kalbaryo. Talikuran mo ang kasalanan mo. Magpasahob ka sa salita ng Diyos. Tayo po'y manalangin. Aming Ama, salamat o Diyos dahil sa inyong katapatan, nakita namin o Diyos ang aming kapalaluan. Niligtas mo kami, Panginoon, hindi lamang sa kasalanan na meron kami, Panginoon, ngunit niligtas mo rin kami sa aming mga sarili. Dahil kung pababayaan mo lang kami, madali kaming manghina, madali kaming matapilok, madali kaming mainggit, madali kaming magalit, Panginoon. Marami kaming kakulangan. Kaya salamat o Diyos, dahil sa pagligtas nyo sa amin, binigay nyo kami ng kakayanan na
makita at makaramdam na kami mga makasalanan. Makita kung gano'ng kakabanal at gano'ng kami kasama, Panginoon. At dahil doon, dinadala mo kami sa pag-asa. Ang pag-asa namin ng Ebanghelyo na ikaw lamang, Jesus, ang aming tagapagligtas. Ikaw lamang ang pagmumula ng aming buhay. Kaya, O Diyos, sa bagong taon na ito namin tatahakin, ang dalangin namin, maibuladas nawa namin, maideklara namin, maisabi namin, Lord, sa paligid namin, sa aming bibig, makarating ito, Panginoon, sa taingan ng mga tagapakinig, kung gaano ka kabuti, kung gaano ka katapat, hindi yung kung gaano kami kagaling, hindi kung gaano kami kahirap, kung gaano ka miserable yung mga buhay namin, Lord, kunit kung gaano ka kabanal, kung gaano ka tagapagligtas, kung gaano ka katapat. Salamat, O Diyos, sa inyong pong salita na patuloy kaming binabago. Patuloy yung paalala sa amin to araw-araw. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Lahat tayo magsasabi.